Ito niya niya kung paano niyan kung bago ko. Bago ko siya. The beach of the Talolora, Palapag, Northern Samar. The sunny tropical beach of Barangay Talolora, Palapag, Northern Samar. Okay, tuloy-tuloy ang biyahe natin sa buong baryo ng Barangay Talolora. Dito tayo sa bandang west portion ng Barangay Talolora. West portion. Kita south. Going south. Alis may dulo south ng Barangay Talolora. Okay, so ito nga to ang extension sa Barangay Talolora. Dati pasakay ito nga to, pasakay yan na damunan balay. Diba ato direksyonan sarakyan. So balik nga to. Okay, subscribe and like, hit the bell button. Thank you. Going east. We are now going east. And the proper sentro kita sa Barangay Talolora, sentro. Kita nga di. Tuskit nga di. Lasin pa ka. Ingat kuan si Skinita. Tus na. Ang Barangay Talo, tus na mga kalye. Ngadiyo. At diretso nga to, andaw. Oray na, dead end. Oray na kali, dead end. Kau na mo, mami palusot. Oray na nga to, lusutan. Oray na lusutan. Ay, ini diyan. Kadi kita sa talo. Turut sa mga skinita. Aw! Gawas sa karakuan. Oh, udah mo yan, serak ya di. Isitas.
patronizers. Ini si Eric. Eric, nang pinakain ka. Tuh, si Eric itu. Kinakulungan niya si Sari. Okay. Nanti na kita haranin na. Okay, ayan. Nagyapon ko di hanap buhay. Style patron nga da sa mga tradisyon nga patron. Mga tinda-tinda, mga mutyagan. Ayan, kita sa. Thank you, subscribe. Happy Fiesta, Barangay Talora. This is your host, Ed Verano, Waray TV. Thank you. Pahuway ko na katadi di sa baybay kay kapasok pag pinan video. Hinaho. Hinak bado gin bulad kay mahulos na. Masih magmara. Okay, uli na kita. O pala kita magtambay dito sa ligid sa pasakay kay mahangin-hangin. Ano? Yung na mga tron. Kuman kauyam. Eh dini nga turugak sini kag pinanmitik. Okay guys, kumita pa subscribe. Happy Fiesta. Barangay Talora. Subscribe. Thank you. Wala TV. Thank you.